Kamusta kayo lahat mga kaaro? Yan, dahil nag-umpisa ng uminit ang panahon, gagawa tayo ngayon ng isang dessert. Maganda para sa mainit na panahon. Yan ay walang iba kundi ang halo-halo. Tara! So yan guys, isa sa ingredients ng ating halo-halo, meron tayong buko. Yan, saktong-sakto lang yun para sa ating gagawin na mga halo sa halo-halo. Hindi pa masasayang ang sabaw. Yan. Tamis. Sarap mga karo. So yun guys, bibiyakin lang natin yung buko, pero siyempre kailangan natin mag-iingat. Baka magkamay tayo. Sarap sa halo-halo ya. Yun mga kaaro, ito pa yung mga ihahalo natin sa ating gagawing, isasama natin sa ating gagawing halo-halo. Meron tayong saging na saba, meron tayong milon, at meron tayong dalawang klase ng kamote. Meron tayong ubi na kamote at meron ding kulay dilaw na kamote. So yan, ihiwain natin lahat. So yan yung isang natapos nating sangkap. Tatabi na lang natin yung ating buko na kinayod. So yan, isa naman natin yung ating melon. Natin to, set natin sa saging. Itong saging tsaka kamote pala guys, itong mga saging at kamote, bali lulutuin pa sa asukal na pula para mas lalong sumarap. Hiway lang namin. Ang gagawa nito ay si nanay naman ang magluluto sa asukal. So yan, tingnan natin mamaya. So yun mga kaaro, balatan natin yung ating mga kamote. Yan, sunod naman nating hiwain. So yun mga kaaro, ipapasilip ko lang yung aming mga pananim dito sa aming mini farm. So meron na tayong mga pechay guys. So yan, yan mga dala kong buto yan, galing sa doon pa sa Japan yan. Ito yung mga bok choy. Tapos guys, meron pa tayong mga tinanim doon na mga papaya at mga upo, kalabasa, talong. So yan guys, marami tayong mga pananim dyan na gulay. At yan, meron pa tayong ginawang yan, farm din ng pato at saka manok. Meron tayong little farm dito sa aming likod bahay. So yan guys, yan, mayroon tayong mapagkukuha na ng mga itlog. Gagamit tayo ng mga luto-luto. So yun, meron tayong mga manok dyan at saka pato at ating mga munting gulayan. Natin sa asukal na pula para maging matamis. Ilalaga sa asukal yung para halo-halo. Paluwag. Naman ipalwag na asukal na ang balangan. Oh. Pulag-pulag.
So ito na yung guys yung ano, yung kamote namin na tamis. Sinunod naman ni nanay yung saging na saba. Matamis din sa asukal, yan. Luluto rin sa asukal. Para mas lalong sumarap yung ating halo-halo. Awanay. Yan. Ayun o. Pitang. Palalamigin na lang. So ayun mga kaaro, natapos natin gawin yung ating mga sangkap. So ayun, meron tayong mga biniling sago, yan, beans, at meron tayong minatamis na kamote, yung iba't ibang kulay ng ating kamote. Meron din tayong minatamis na saging na saba. At yan, meron tayong milon at adikoko. At ito yung ating buko na kinayod. Meron din tayong yan, pinipig. So yung iba pa nating ingredients yan, meron tayong evaporated milk, syempre asukal. At yung isa pa, yung ano, yung yelo. Yan, magpukuskus tayo ng yelo mamaya. Ito 20 pesos. Ay, natapon pa. Ito marami to. Ito guys, hindi to pang benta. Ginawa lang namin para sa aming pang merienda ngayon. So mas maganda guys pagka kunyari ganito marami kayo, mas okay pang bumili na lang kayo ng mga ingredients at kayo na lang gumawa kasi yun mas sulit sa sahog. Pagka sarili mong gawa, yan sulit na sulit ang sahog. Siguradong hindi natin titipirin yung sahog dahil sa atin tayo lang din naman ang kakain ito. Yan, pwede pa tayo magdagdag mamaya pag ginulang sa sahog. Yun, milon. Panalo sa sangkap eh. Oh. Ito, pwede mag-toppings mamaya sa kunito, sa ibabaw. Tag-apat. Nak, naganda ka ng 20 mo. 20. So yun, mainit yung panahon, kaya masarap na pagkain to ngayon, yung halo-halo. Pang palamig. Ang ating buko. Buko. So guys, wala tayong baso na malalaki. Ito lang yung meron tayo dito sa bahay. Hindi naman tayo nagninegosyo ng halo-halo. Ayan. Tapon. Mamaya magdagdag na lang ng ano. Ng kuwan. At ito guys, pinipig. Ibubod-bod na lang to. Mainit, nagpapawisan na ako. Ayan, asukal. Tapos, Sarap talaga po. yelo. So yan po mga kaaro, nilalagyan na ni Commander yung ano, nilalagyan niya ng gatas. Aha, kulang ng yelo. Yelo na lang. Dagdagan. Konti yung gatas, mukhang konti yun. Damihan ng Dagdagan gatas, natin. oh. Oh. Meron ka pa doon? Pag wala na, bibili. So yun na po mga kaaro, yung ating halo-halo. Yan. Napakaraming sahog. Tikman natin. Ako, napakasarap. Tamang-tama sa init ng panahon. Sarap!